Good day again mga viewers, likers. Ngayong araw ay punta kami ng gubat ulit ni June. Ang balak ay paikot-ikot kung saan mag-iikot at hanap ng pwesto para mamayang gabi. Good morning. Ating Kuya June ngayon ay full pack, full of energy. Kaya June, diretso! Let's go! Let's do this! Let's do this! Double check. Yun. In-anticipate kapag ka-weekend din, oh. Pagdating ng Webes, kumakati na ang mga paa. Kaya Nag-check na ng mga forecast, ano? forecast, kung maulan ba o hindi. At mag-research sa Google Map kung saan pa ang hindi namin napuntahan ni June. So, today, good day! Nakakarinig tayo ng ibon. Ganda ng panahon. Ang forecast is 9 degrees, low as 5. Kaya, good day for walking and hiking and camping. Let's do this! Let's do this! Follow mo, June. Follow mo. Let's do this! Ayos? Tuwang-tuwa kami ni June ngayon dahil ang haba ng aming selfie stick. Saya, may follow mode kami ngayon ni June. Follow mode. Panahon. Tahimik ang kapaligiran. Kaya. Yun, may balancing act ngayong araw. Balancer. Maaga ang kanyang mga hocus-pocus mood. Today can be like 8 to 10 kilometers walk. Hike. Bago makapaghanap ng pwesto. Portlo. Gahanap kami ng spot. Palipad naman tayo ng drone. May mga magaganda na naman tayong kuwang bird's eye view. Oo. Pabalik-balik kami ni June dahil natanggal ang receiver ng aming microphone. So para kaming naghahalongkat ng buong gubat. Sound check. Sound check. Patatlong balik kami. Kahahanap ng Tatlong lagari sa toggle. daan namin dahil accidentally natanggal ang receiver ng microphone. Buti na lang nakita. Cool heads lang, cool heads. Nakikita rin. Action! Junction na. Pagpipilian namin ni June, either right, left, or in the middle. Looks promising. Thick forest. Dito naman lakad luneta lang yan kay Budong. So
Doon kami ni Budong. Ayan, si Budong. Baka na panggatong mamayang gabi. Meron na namang inihaw na baboy mamaya. Wow! Ganda ng view. Sa baba niya na yung town ng Portlo. Yung river na yan is River Sure. Every time, every different location na mapunta namin ni June, napapawaw kami sa mga views. Gandang panahon ngayon. Painit mo na ng ulo. Ito yung feeling ng Vidal Sassoon. Ito sa kagubatan, minsan masusurpresa ka sa mga makikita mo sa loob ng kagubatan. So, isa sa mga sorpresa ay washing machine. Ang lupit. Leave no trace. We're inside the Mossy Forest. Muddy. Nakita na kami ng horizon ng dagat. Doon, ninag na namin ni June ang the Comerad District. Beautiful. Nakit na namin yan ni June. Yun ang dagap kung saan naiwan mga DNA. Umikot-ikot kami doon, hanggang doon, kung doon na lang. Dahil tayo ay nasa Lenten season, naakyat namin ni June ang isang pagluluksang instrumento sa bundukan ng Ireland. Ang cross. June, kneel down and repent your sins. Relax na kami ni Budong dito sa cross. Kaya nanalangin muna si June, nagtanggal ng kunting kasalanan at siya'y magiging bagong tao na ulit. Maganda ang panahon. Suabe. Tuloy-tuloy lang kami. Naka 3 kilometro na kami. Bababa kami dyan. Dito pala, no? At traverse lang ng traverse kung saan makarating. Importante nag-i-enjoy. Kaya, June! Diretso! Check, check, check! Check, check, check! Naiwan ka, Michael. Pasok na naman sa kagubatan.
Dahan-dahan lang pababa kasi madulas Iba talaga pag high-tech, high-tech. boots. Kailangan Kumakapit. huwag ka lang tutungtong sa ugat. Well gripped. Oo. Yun. Dramatic. Ganda. Busi. Right. Snacks. Hoy, panalo yan Snacks habang naglalakad. Carrots. Dagdag ng kung ano-ano sa katawan. Share a carrots and win a friend. Nguya lang ng carrots. Maambo na Jun. Human Bugs Bunny. Akyat baba na kami ni Jun. 6 na kilometro na kami. So, sa kabundukan. So, napagkasunduan, hanap ng pwesto na may source of water and then set up for the night. Para meron naman kaming bagay na gagawin sa kagabihan. So, magandang source of water. Kita namin ni Jun. Hanap ni Jun ng mapagpwestuhan. Pero wala pa rin. Kaya tuloy-tuloy lang. Ow! Wala. Yan, daan dyan. Pabalik na kami ni Jun dahil wala na talagang daan. Good exercise. Wala kami makitang pwesto ni Jun. Balik kami sa hindi sukal na tagubatan. Dahil wala mo pwestohan. Ouch. Are you okay there, Jun?
Nakakita kami ng magandang pwesto. Sa tagal-tagal ng hanap, atras abante, kami nakakita ng swabing pwesto. Michael's Boarding House. June's Boarding House. Kuya Mike and Budong Hell's Kitchen. Tap muna ng panluto. At baka pwede mo nang magkape. Fire pit is ready. Time for coffee and then relax. Let's start the fire and make ourselves warm. Init na, kumukulo na ang tubig natin. Jet boil. Baka naman. Okay. Wala kang dalang Wala kang pangputol. dalang itak. Kakalam mo anumang lang mga dyan. matalas na bagay. Yung pamputol ng kahoy. Sakto-sakto. Magluluto tayo ng dumpling sutanghon soup. At inihaw na pork belly. Oh, yun. Ikot-ikot lang sa gubat eh. Basta huwag kang mawawala ng pag-asa. Huwag may tubig. Matatagpuan mo rin ang mga tinatagong yaman ng mga nakaraan. Napoy na kami ni June para hindi makakaramdam ng lamig. Ba, nagalit ka na. Gagalit. Yun. Welcome to Kuya Mike and Budong Podcast. Anong pag-uusapan natin ngayon? Magluluto tayo ng Ng ano? dumpling sutanghon Sotanghon. pak choy soup. Meron tayong magandang source of water along the streams. Perfect, perfect. Delicious, pure chemist and organic vegetarian masterpiece. Dumpling Wala, nagulo. sutanghon pak choy soup. Pakulo tayo ng tubig. Diyan na namang matinding higupan. Yes. So habang piniprepare ni June ang apoy, prepare natin yung tubig. Lagyan natin na ng chicken cubes ang tubig para pag kumulo siya. Yun. Let's start this cooking. Hintayin natin kumulo. Siguro mga after 8 hours. Mga 3 days. Habang nagpapakulo tayo ng tubig, babad natin yung sutanghon sa tubig para lumambot. Yan. Mga ingredients natin. Yan. Babad ang sutanghon para lumambot. Yun. Yun. Suabe. 1 dumpling, 2 dumpling, 3 dumpling. Yun. Meron pa dyan. 5. At saka 6. Tigta-3 kami ni June para I love you. Pwede na ilagay yung sotanghon na yan. Mabilis nang lumambot yan eh. Eh. So, lagyan natin ng kupit na asin at kupit na paminta. Yun.
Saka dalawang paminta. Paminta 1, paminta 2. Ay na natin ang mahiwagang sutanghon. Iyon. Saka putulin natin sa gitna. At saka natin ilagay ang sutanghon. Manalo. Pakulo. Meron tayong titanium spoon. So, halo 1, halo 2, halo 3. Oops. Gumagalaw. Huwag matapon. After a century time, lagay na natin ang bok choy. Sabay-sabay na yan. At dahil gusto natin ng medyo maanghang-anghang, magbaon din tayo ng chili oil. Yun! The crunchier the pok choy, the better. Hallelujah. Kain na! Kainan na. Ready? 1, 2, yes! Lagay natin sa ano. Sarap nito, John. Firstly, get 1, 2. Wow. Some vegetables. Oh. Sarap. Amoy pa lang eh. Para maparami ang sabaw. Shortcut. Alright, June. Your turn. June is serving. Gulay. Bakbaka na to. The luxury of cooking inside the forest. Yun. Sutanghon noodles pok choy soup. Tara. Let's eat. Woo. Delicious. Next menu for tonight is Pork belly. Natin ng oil. Yun. Oh, walang panalo. ganda ng kulay, ano? Looks so delicious. Kuya Mike and Budong Hell's Kitchen. Yan ulit. Naramdaman ng lamig. Kaya pasok na sa tent. Magpahinga. Beautiful night. Ang agos na lang ng stream ang maririnig mo. Tahimik. Tulog na tayo. Good night, everyone. Bukas ulit. Good night, sweet dreams. Good morning. Natulog. Nasa 8 na pala. Lagi tayo busy.
boring. Tingnan natin kung ano sa labas. Kung mahangin. Time for coffee. Breakfast. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Tulog ng mahimbing. Sikat ang araw. Time for coffee. Prepare natin yung breakfast. Porridge. Yun. Babad muna natin ng konti and then lulutuin for breakfast. Ikot-ikot tayo dito sa kagubatan and may nakita tayong old makeshift shelter. Galing, galing. Oh. Babad ang porridge, tapos pakuluan. And then we will enjoy it. Oh, tubig pa more. Right. Breakfast time. Time to pack up this fire pit. Kapag breakfast na, kape, porridge. Medyo na nagtutuyo ng kanyang tent. Time to pack up and check. Pack up na kami ni June. Yan ang pwesto ko kagabi. Doon naman si June. Good night's sleep. Good environment. Happy nights. Parang walang nangyari, pero may nangyari. As usual, leave no trace. Check. And hit the trail. June is already ready to rock and roll. Gandang spot. Perfect. Balik-balikan. Isa sa mga pinaka-the best na forest camping spot. So, babalik kami rito in the future at gagawa ng katarantaduhan. Back to reality. Alright, June. Hit the road, along the road.
Let's go! Thank you, thank you, thank you very much, thank you, thank you. Gulat mode, gulat mode. Huh? Oh, oh, oh. Halo. Main road. So, kunting lakad na lang at malapit na sa car park. June is full of energy. Abante, derecho, forward. Kahapon, naghanap kami ng pwesto ni June. Tubig at saka pwesto. Kung saan-saan na kami sumuot. And then, nakita kami ng pwesto. Ngayon, habang naglalakad, dumadami ang pwesto. Hi, good morning. Leave no trace, ha? Bit-bit ng basura si June, ha? LNT. Yun, sikat ang araw. Vitamin D. Let's back up. Nakakarinig na kami ni June ng ingay ng mga sasakyan. Hi. Malapit na kami sa starting point. The trail is busy today. Maraming tao, maring nakapark. Kaya happy ang mga tao ngayon. Magandang weather. So we arrived on main road. Ingat-ingat ng konti at may parating na kotse. Both sides. All right. We are back. Another day. Another successful hike and camp ngayong araw. So, salamat ng marami sa pagsabay sa amin. And till next time. Ingat parate. June. Ciao. Thank you. Oh.